Hi guys, welcome to my channel. This is Jeriel. So for today's vlog, magre-review tayo ng RGB fan, which is yung RGB ID Cooling XF12025 RGB Trial. So, nabili ko siya for only 1,400 pesos. Kaya, bumili ako nito guys, kasi magpapalit ako ng fan dito, yung tatlo sa harap ng unit ko. Hindi ko kasi siya ma-sync sa motherboard ko para ma-modify ko yung colors niya. So, yun. Kaya itetest natin to at i-review natin kung ano yung mga features na meron tong fan na to. So, yun guys. Let's go! So, yun guys. I-review na natin tong ID Cooling XF12025 RGB Trio. So, bubuksan na natin siya. Natanggal ko na yung seal niya kabilaan. Actually. So, binili ko to kasi yung case ko kasi is meron na siyang included na fan. Apat yon. Sa harap, tatlo, and then isa sa likod. Kaya, kaso hindi ko siya ma-modify kasi nga, naka-fix lang siya na rainbow. Yung case ko pala is yung Fantec Aero CG80. Okay. So, ito guys, ito yung may apat na box siya. Ayan, tatlong box. And then, merong isa sa taas. So, bubuksan muna natin itong box na ito. So, meron siyang RGB set control guide. So, dito nyo i-check yung guide para dun sa controller na included dito. Kasi meron siyang controller din guys eh. If ever na hindi mo siya nasisync sa motherboard mo. So, yun. Pwede mong basahin dito yung mga manual. And then, the controller guys, ito. Ayan. Controller. Tapos, meron siyang tatlong plastic ng screws. Ayan. And then, yung wire niya. Okay. So, yun yung laman ng unang box, guys. And then, yung box na tatlo is yung mga fan. So, check natin, guys. Ha. So, yan yung itsura niya, guys. ID Cooling. Alright. Okay. So, white yung fan niya. And then, transparent white. And then, black yung base niya. So guys, pwede siya i-sync sa mga motherboard na supported yung 12 volts. Okay, so sa akin is I'm using MSI motherboard. So ang gagamitin ko para sa modification ng colors is yung Mystic Light. If gamit nyo naman is Asus AuraSync and then sa Gigabyte yung RGB Fusion. Itong fan na to guys is meron siyang up to 1800 RPM. So yung RPM is yung rounds per minute. And then, ang size ng fan na to is 120 by 120 by 25 millimeter. So, yan. So, 120, and then 120 rin dito. And then, yung kapal niya is 25 millimeter. Yan. So, yun guys. So yun guys, tapos na natin maikabit itong RGB fan, yung XF12025 RGB Trio from ID Cooling. So, overall, maganda naman yung lighting niya, ayan, LED siya. And then, mukha naman siyang tatagal sa build quality niya. Kasi medyo matigas din yung plastic na material na ginamit sa kanya. At isa pa, if gusto nyo ring bumili ng ganito, make sure lang guys na yung motherboard nyo is compatible sa RGB fan na to. At dapat ang motherboard nyo is consisting 12 volts for RGB fan. Kasi merong mga motherboard guys na 5 volts,
to make sure na 12 volts din yung supported ng motherboard nyo. Also guys, hindi to pwede sa lahat kasi yung ibang mga motherboard, yung mga higher prices na motherboard is mostly, ang gamit is 5 volts. Actually, gamit ko lang is from MSI, which is yung MSI Pro VDH Max. So, yun yung V450M. Yun yung gamit na motherboard ko ngayon. Also guys, pwede nyo siyang ipalitan ng RPM. So, yung RPM is yung rounds per minute. So, ang maximum niya is 1,800 RPM. Kaya kung i-change nyo siya, pwede kayong pumunta sa BIOS at palitan nyo yung configuration doon para ma-maximum nyo yung performance ng fan na ito. So yun guys, tatapusin na natin dito ang video natin. So, kung nagustuhan nyo video na to, like, comment, if may suggestion kayo. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga future videos natin. Sige guys, hanggang dito na lang. Napagod ako. Bye-bye. Thank you.